So, hi. Jogging. Mangumpra. Kadong sa merkado. So, jogging. Mangumpra ka dito. Naglakaw ako guys. Ikan sa amo ah. So, naka 1 minute na ko. Nako dari. Kasi ingot. Kawan mo ba? So, anak ko sa Province Line. Nice kayo mag-jogging. Sinaw ng atpang. Province Lane. One minute na. So, nice kayo. Nice kayo magdagan. 1 minute na. Sinang atpang. Ngumpra ko. Ngumpra daan. Sakol dagan. 2 minutes. Naka 2 minutes na ko. Sinawas agtang eh. Abot sa merkado mga 5 minutes. Wala kayo. So, anak ko sa PNG. Hangin pistanan. Hindi na kasi ng Madam Gennaro. Igot yung ipaningot. Padulbog na ko. Wala. City Mall. City Mall. Dito taga nangka. Bago na ko. Dagan.
Sa ano mo? Sakto din akong paningot. Ay, ba't sirado na sa akin? Sarado na. Sarado na. Pagdagang. Sas ati ti. Nagpalit pa dahil Aw. Abot na ko. Kumprahan.